Hello mga boss! Door design idea naman ang ibabahagi ko sa inyo. Etong iba't ibang design ng pinto, kagaya po ng flash door, panel door, French door, Dutch door, barn door, sliding door, folding door at marami pang iba. Para kung magpapagawa po kayo ng pinto, siguradong magkakaideya kayo kung panonoorin nyo po etong video natin. Sana po panoorin nyo magmula sa umpisa hanggang sa dulo.